Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina. Dear Nicole and Diego, grabe na talaga ngayon ang mga online scamming. Kaya gusto ko lang pong sabihin po sa inyo dahil nabiktima po kami ng online scamming na mag-ingat po ang lahat. Kapag wala ka naman pong sinalihan na contest, wag ka pong maging masaya kung nanalo ka. Diyan po kami nadali. Thank you, Tambala na kumikinang at sana kuminang pa kayo ng bonggang-bongga. Ayan. Uy, number 1 yan ha. Hindi ka pwedeng manalo sa isang contest na hindi mo sinalihan. Ayan, kasi maraming hindi lang online, kahit sa text. Correct. Congratulations, nanalo ka sa parapol ni Senador, Oo, ni ganito, correct. ni Totoo. Mayor. Hindi, tsaka yung mga yung galing sa mga telecom. Oo, meron din yan yung fino-forward na message. Correct. Ang weird kasi, yung kunyari, yung sa mga messages na galing sa mga telecom, nagsisend talaga sila ng mga messages na tungkol sa mga nila, yung update sa plan mo or whatever. So ibig sabihin, yun yung regular na natatanggapan mo ng mensahe about your plan. Tama. Tapos biglang masisingitan ng kailangan mo nang i-consume yung mga points na ito. Tapos may link. Correct. So ang lagi po nating tatandaan dyan, kapag ka ang isang message po ay meron pong nakalagay na link. At ang prompt, ano ba ibig sabihin ng prompt? Ang utos sa'yo ay i-click mo ang link na yan para maayos, ganon-ganon, chorba-chorba, dyan tayo magduda. Ayan. So wag lagi po tayong maging mapagduda. Mas okay na yung praningning kesa laging victim. Nabubulag tayo kasi may makukuha tayo na, yun nga ang nakapagtataka, marami pa rin ang nadadala na, uy, nanalo ka kasi na hindi ka naman Correct. Actually, yun talaga. Kaya siguro itong tambalanisa natin, yun yung kanyang sinasabi na kung hindi ka sumali sa kahit anong klase ng contest, ibig sabihin nun, 'di ba? Kapag sinabi niya nanalo ka, it's a scam. Yan. Alam mo, yun yung ayaw po natin na mangyari na tayo po ay mauuto. Kasi hanggat meron pong mga na uuto, nabibiktima, tuloy lang po sila. At saka din yung doon sa mga scammer, lagi nating sinasabi dito na nag-a-upgrade na rin din po sila. Totoo, high-tech. High-tech na hindi na po kagaya sa panahon namin. Na pagmukhang bandido. Katulad nitong ni Diego, kapag ka may tattoo sa katawan, di lalayuan mo ng kaunti, di ba? Scammer na agad. Hindi. Ngayon, iba na rin. Ang mga scammer po ngayon, mas makinis pa sila. Correct! Naka-long sleeves, mas makinis pa sa'yo. Ayan, may skincare routine. Diba? Yung ganun, branded na mga gamit. Yes. Ganyan. So, tayo po ay magdodoble at magtitriple ng pag-iingat. Kasi tandaan po natin yung mga scammer ngayon, hindi na lang sila basta bahala na kung sinong madali, parang shotgun. Hindi ngayon talagang pinag-aaralan na nila. Minsan, ayan, katulad nito po, may mga dadaan na mga scammer. Akala nyo magaganda, makikinis. Pero mga scammer po sila. Correct. Ayan. Papaniwalain ka na, ito lang po yung gagawin nyo. Correct. Diba? Di totoo yan. At ang scam is not automatically just
about money. Minsan ang scamming ay tungkol sa mga may sasalihan ka, tapos katulad ng isang kong kaibigan, nilapitan siya, naglalakad siya sa mall, kasi minsan nangyayari naman talaga yun yung naglalakad ka tapos lalapitan ka kung pwede ka maging artista. So ang eksena, ganon. Siya naman feel na feel niya, parang tinanong siya kung pwede siya maging model. Basta, to make the long story short, etong kakilala kong to, ayan na naman, ang mga kakilala. Kakilala ni Nicole Yala! Isplok na yan. Kakilala ni Nicole Yala! Kapit! Baka ikaw na to! So, lakad-lakad sa mall. So, wala lang naman siyang ginagawa pero may naghahandahan sa kanya. So, nilapitan siya, nagbigay ng calling card. Yung calling card, dati kasi naabutan na ako ng calling card pero yung calling card na inabot sa akin, yung halatang home lang ang gawa tapos yung ano niya, yung style niya hindi mo na maayos. So alam mong parang may something to, yung kanya yung parang makapal na plastic na kind, parang PVC na PVC. Parang ID natin. Correct, ganon. So magandang klase siya, ibig sabihin very pro, tapos ang letters parang shining, shimmering gold. Talagang may layout na maayos. Correct, talagang very enticing, may entice ka, maniniwala ka talaga na oo nga. So, in other words, tinatanong kung pwede siyang maging model. So, mapunta lamang sa, ano ba yung tawag doon? Go see. Ayun, punta sa Go see, sa ganitong araw. Ito yung mga dadalhin. Ganyan. So, siya, na-excite siya kasi for the very first time, una, may nakanotice na maganda siya. Ganyan. Medyo frustrated, din to. Model-model. Ganyan. So, pumunta. Pagdating niya doon, parang in fairness, hindi lang naman siya yung babae na nandun. So, may mga iba ding mga babae. Kaya lang parang napansin niya, ang sexy ng mga suot. So, parang sabi niya, hala, parang, kasi naka-jacket siya. Tapos, basta, hindi siya ang iniisip niya kasi doon na siya magbibihis. Kasi hindi naman niya alam kung anong klaseng imomodel diba? So, kumbaga, parang, punta na siya. Parang napansin niya, parang mga sexy yung mga outfit. Tapos sabi niya, naku, talo na ako dito. Hindi ako makakapasok kasi sexy. To make the long story short, ang hinahanap nila ay parang mga nagsasayaw para sa isang bar. Sa isang bar. Parang ganon. Pero ang unang atake is pwede ka nga maging, yung features mo pwedeng maging model ng mga products, ganon. So, ikaw naman, ma-entice ka, pupunta ka. In fairness naman din talaga, malay mo nga naman kasi talaga. Kaya, kapag ganyan na papupuntahin ka sa isang lugar, siguraduhin mo, una, may kasama ka. Wala siyang kasama, sabi ko. O di tingnan mo, kung kinulong ka na doon, wala ka nang nagawa. Tapos ikaw lang mag-isang pumunta doon pala. Tapos kung ikaw lang mag-isa, tapos ginapos ka na, tapos mabalitaan ka na lang namin, parte ka na ng bulalo, di ba? Yung ganon. Kaya mag-ingat po talaga tayo kasi sobrang kakaiba na po, iba't ibang levels na din po talaga yung kanilang mga modus. Oo, kasi ang mga scammer ngayon, gumagamit daming na rin alam ni Diego. Ano? Psychology Ang inaatake nila yung amygdala, the part of the brain natin na yung reward system. Yung yung parang nagpapa-excite. Yan. So yung feeling mo, yung kagad ang inaatake nila. Alam nila yun I-re-reward yung sinabihan ako na maganda. Ayan, magiging na to, marupok na to. Ayan, mahina na siya sa part na yan. Kagad, nakukuha ka na kagad. Yung prefrontal cortex mo, yung sa reasoning naman natin na brain, wala na. Nalolos na. Yan. Oo, ang nagbubukas na pinto sa utak mo ay yung amygdala. Amygdala. Kung saan dinadala ka. Dinadala ka na sa ibang landas, di ba? So, yun mag-iingat po talaga tayo. Tsaka alam mo, ang scary, ang creepy na and amazing na din yung, 'di ba, sabi nga natin nung isang araw yung tungkol sa mga AI, how powerful it is already. So, nung isang beses, it was a weekend. Bira naman kami nanonood ng sine ng weekend pero parang gusto namin panoodin yung Fantastic Four last weekend to. So, sobrang haba ng pila doon nagtry ako online. Parang hindi nag-work. So sabi ko, on-site na lang. Anyways, papunta naman tayo. So pumila ako dun sa PWD, yung lane. Ganyan. So medyo mahaba din. Tapos hindi ko naman tapos may narinig ako na, ay, online nyo na lang gawin. Ganyan. Narinig ko, alam mo naman yung tenga na Marites. So narinig ko, ay habang nakapila tayo, na rin tayo online. Kung alin yung mauna, 'di ba? Yun yung pasok. So nung narinig ko yun, hindi nag-online din ako. So nung pag-online ko,
nagulat ako kasi sabi nung ewan ko, first time ko po talaga to, kaya gulat na gulat ako. Kung lagi nyo ito nababasa, edi wow, sorry na. Sorry na kung delayed ako. Nagulat ako kasi ang sinabi niya, you are in line, nakapila ako, tas pang 11 ako. Okay. Sa pila. Physically. Uh-huh. So tumingin talaga ako sa paligid. So, may camera ba? So parang hindi ko alam kung na-detect ng kasi ewan ko kung eksakto lang din naman. Binilang ko tuloy kung sino yung nasa harapan ko. 10 nga sila. Pang 11 ako. So parang ang creepy. Ang creepy. Sabi ko ano to, parang nagkataon o talagang gano'n na ka-high-tech that they can actually medyo physically see? Or baka may sensor na sila doon? Or may sensor. Whatever it is, amazing na creepy. Alam mo yun, parang hindi ko na nga natinuloy kasi nintay ko yung asawa ko para ikwento. Dadala mo ba? Alam nilang pang 11 ako. Paano nangyari yun? Parang ang sinasabi, kahit nakapila ka at pang 11 ka, hindi ka mawawala sa pila habang nag-online ka. Parang ganun yung sinasabi niya. In other words, ang high-tech na. So kung gano'n na po yung mga eksena na nalalaman nila pong pang ilang ka sa pila, diba, ibig sabihin, high-tech na talaga lahat, even the scamming, even the panloloko. So again, as always, lagi naman natin itong sinasabi, tayo po ay mag-iingat tayo kasi iba na talaga ngayon yung True. Yung mundo ngayon, lalo na lagi natin pinag-uusapan dito yung deep fake. Ayan. Na hindi mo na alam kasi boses mo, mukha mo, nagsasalita. Kaya nga. Diba? Kaya, true lalo't walang halong eklabo, dapat po tayo po ay mag-iingat. Ha? Ayaw po natin na yung perang pinaghirapan, yung yung dignidad na pinaghirapan, yun din yung mga deepfake, yung ang pwede namang i-scam sa'yo or baguhin sa'yo is parte ng katawan, pero mukha mo. Diba? Skandal. Correct. Kasi madaming mga ganun klase ng mga deepfake na videos na akala mo parang totoo, nakahalikan niya yung tao kahit hindi naman talaga. Diba yung picture na pinaghahalikan? Diba? Yung may nag-send sa akin ng picture namin ni Piolo Pascual. While natuwa naman ako doon, di ba? At least man lang sa video, di ba? Sa AI. Pero ibig sabihin, it is possible. Ganyan. Kaya mag-ingat po tayo. Ayan, at tandaan nyo po, ito again, at tandaan po ninyo, kahit mga laude na i-scam. Di ba, Nicoliana? Tanungin mo sa akin. Tanungin mo sa akin kung pang ilang beses. Pang ilang beses na, Nicoliana? Wait lang. Tanungin mo sa akin pang ilang beses yung online tsaka on-site. Yung online and on-site pang ilan? Pakikwento sa amin. Okay. TM. Too many to mention. Ubos ang oras bago ko maikwento. Kasi totoo, maski yung mga laude, maski yung mga may Latin honors, naloloko po. Kasi nga, hindi na nagagamit yung part ng brain, yung prefrontal cortex. Hindi kasi yung amygdala, yun yung na-target. Hindi, laging ganun. Ako, Jegs, pagkalibaw sinabi sa akin na, nako, bagay na bagay sa'yo to. Yung emotion mo. Parang, lalo ka, ako, kasi kahinaan ko to, Jegs Naku, yung na yan, yung powder na yan, bagay na bagay sa'yo yan kasi lalo kang pumuputi. Sa akin, magic word yan. Pag sinabi niyang pumuputi, tapos hinaluan niya pa ng lalo, ibig sabihin, maputi na talaga ako. Lalo lang. So, kino-compliment niya ako, tas may reward, which is lalong pumuputi. Ay, wala na. Yung lahat ng sense of reasoning ko na mahal to para sa produktong to, wala na. Zero na. Kaya ingat po tayo. Ayaw po natin na nagkakaroon ng mga lokohan. Tama. Oo, kasi talaga ang mga manloloko po talaga hindi na natin alam. Malay mo, baka katabi mo na ngayon. Totoo. Kaya mag-ingat po tayo, ha? Sa loob nga ng pamilya, may lokohan Correct! Totoo yan. Minsan ang scammer pa, kapamilya mo pa Totoo. Minsan yung kaibigan mo. Minsan kung sino pa yung ka-close mo. Kasi syempre, alam yung mga detalye mo. Yan, alam kung saan ka titirahin. Kasi nga pinaprofile, like for example, kay Nicole,
halimbawa, nakikinig sila ng tambalan. Radyo, correct. Naririnig nila na isa sa mga gusto ni Nicole, yung talaga yung frustration niya nung dati pa is yung pumuti. Oo. So, isa na sa mga keyword dyan. Correct. Pag Ang nakita pumputi. ko si Nicole, sabihin lang puti. Puti. Tapos ma'am, ito pa may libreng soft drinks po pala kami. Ayan, kahinaan ko rin yan. Ayan. Soft drinks. So, matalino na po sila they profile. So, mag-ingat po talaga tayo. Yeah. Uy, bago ko lang makalimutan na, batiin lang natin ang happy second birthday si Shell Mavis from Mama Mary Grace. So, Ayan. syempre, nagbabati si Mama Mary. So, Si Mama Mary nagbabati. Hindi natin pwedeng hindi batiin, ha? Oo. Mama Mary Grace Ayan. and Papa Jervis. Akala ko Ayan. Papa Jesus. Papa Jervis Concebido. Happy Ayan. second birthday. Oh. Shell Mavis. Ayan, happy birthday. Alam mo, ang babait niyan, lalo si Mama Mary. Ay nako, totoo. Nagpapakain yan. Hindi naman pwedeng Mama Mary tas hindi ka mabait at hindi ka magpapadala ng pagkain. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!